guys! Welcome sa aking channel. Kung bago ka pa lang, please subscribe. And syempre, welcome sa ating bagong video ngayong araw. Ako pala ulit si Jude de los Santos. Kasama natin ngayon sa guest Dragon Nito. Pupunta kami ngayon sa Calaguas Island para mag-perform, para aliwin ang ating mga bisita na galing po sa iba't ibang lugar. Balik tambalan kami ni Dragon Nito. Every weekend po kami doon. Darius nag-a-announce para sa reminders about sa aming travel. 1.7 daw narinig natin, 1.7 to 1.8 yung alon. Medyo makakaranas tayo ng malakas na alon, diba? Mababasa ka, siguradong mababasa ka. Pero tingin ko naman di kami mababasa dito masyado kasi malaki yung bangkang nasakyan namin. Tsaka yung sa ilalim niya, mga lalagyan ng mga bagay, safe na safe. Probably 2 hours yung biyahe namin, depende sa alon. Sana mabilis lang tayo. Yun na nga mga kaibigan, kadarating lang nga po natin sa Calaguas Island. Mamaya mag-ikot-ikot tayo. Nagkakaproblema nga tayo mga kaibigan sa pagbaba dahil alam mo ba kung bakit? Dahil lumalakas yung alon. Every time napapaba yung guest, yung alon naman pinapalo sila. Kaya instead na nandito lang sana, hanggang dito lang sana yung, nakikita nyo ba? Hanggang dito lang yung alon, ay yung tubig. Kapag umaalon, lumalaki, hanggang dito. So inaabot sila delikado para sa mga gadgets na nasa bag. Yo, nakadaon na nga po tayo. Welcome sa Calaguas Island. Naman ang pagdaong mo sa tubig kaibigan. Oo, basang-basa eh. Shoot na instant guys, naging tour guide tayo dito sapagkat kulang yung tao natin. Sir, magandang araw po. Yan, safe na safe dito kasi may mga kapulisan naman. Ever may gumawa ng katarantaduhan dito, loko-loko. Paktay kayo. Makikita nyo may mga paalis na kasi stay sila dito 2 days and 1 night. Woo! Welcome po sa I Love Calaguas. May mga kasama nga po tayo. Kasama natin si Opet, tapos si Joey. Yan. So pupunta kami ngayon sa Baybayin para mag skimboard. Matagal-tagal na rin hindi ako nakapag-skimboard. Kaya try ulit natin. So andito tayo ngayon once again sa I Love Calaguas. Isa sa pinakamalupit na resort dito sa Calaguas Island. Kasi andito na lahat. May cabana, may tent, may pogging performer, may fair dancer na malupit. Basta may pogging performer, mamaya abangan nyo. Paano ba mag-skimboard? Unang-una, gagawin nyo po muna mga kaibigan, mag-stretching muna tayo. Kailangan natin ng board syempre. Kapag may board ka, pwede ka na mag-skimboard. Di pa naman ako magaling mag-skimboard, pero may experience kasi ako sa longboarding. Nag-longboard po tayo mga kaibigan. Kaya papakitaan natin kayo ng basic pa sa pagkakalam ko. Ganito ang basic niyan. Tingnan nyo muna yung wave kung medyo flat na siya. Pag pababa na, tatakbo kayo ganyan. Dapat nandito lang level yung katawan. Sabay bagsak, talon. Ganon. Tingnan natin kung kaya ko. Tango down.
Tama na ang kalokohan mga kaibigan. Yun lang ang kaya natin gawin. So basic lang po yung mga kaibigan. Ano pre, kamusta na may experience natin sa pag-skimboard? Ha? Walang kwenta. Gumulong ako eh. Sino ako dito? Sinagulong ko, pinakain ko ng buhang. Aww. Ay, hindi na. Mga backshit to. So kung nakikita nyo mga kaibigan, nandito tayo sa I Love Calagos Resort. So ito po yung loob niya. Yun o. May mga tents. Siyempre meron ditong tindahan. Ayun, may tindahan tayo dyan sa likod natin ngayon. Tapos dito tayo nagpe-perform. Yung mga may stage na maliit. Tapos may tindahan pa rin. May mga kabana. Iba't ibang rates po yung mga kaibigan. Kaway ka muna sa camera pre. So check natin yung ibang part dito para naman makita nyo kung ano ba klase ng resort ang meron sa kabila. Pero samahan mo ako mag-ikot. Tutuloy natin yung mga kaibigan natin na nanonood ngayon. Oo, sa YouTube. Nakikita nyo. So maganda po dito kasi dito sa park na to mas mura yung package. Mas makakamura ka po kapag dito kayo nag-book. So ito pong kahabaan na ito simula dito hanggang papunta doon sa dulo, hanggang po doon sa dulo ng beach na to is yung LGU site. So andito po ngayon tayo sa kahabaan ng Calagos Island. Ito yung tinatawag nilang mahabang hangin, mahabang baybayon. Yan. Ito na po yung dulo ng LGU. Medyo wala na po ditong masyadong cottages. Pero yung sand pa rin napakaganda. Napakapino pa rin. Sobrang pino, parang pulbos. Yun po, at nakita nyo na nga yung part ng LGU na sinasakap nila. Bago po makakalimutan mga kaibigan, reminder lang po sa mga bumibisita sa mga isla-isla, kahit sa ang isla, huwag tayo mag-iwan ng kahit anong basura na dinala natin sa isla. Respetuhin po natin yung paligiran, respetuhin po natin yung lugar na pinunta natin, kung gaano siya kaganda na pagpunta natin, iwanan po natin ng ganun ding kaganda. So ito yung mission natin as a traveler, napakaganda ng isla tapos bababuhin nyo lang. Yan para sa lahat ng nanonood. Leave nothing but footprints, kill nothing but time, and take nothing but pictures. Isa ka sa mga nagtatapon ng basura, mag-isip-isip ka na. Huwag din tayo maging isa sa mga nagtatapon ng basura. Maging isa tayo sa mga nagpupulot ng basura. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment para sa video nito. Kung nagustuhan nyo, give me a thumbs up. Kung hindi nyo nagustuhan, at mag-comment kayo kung bakit hindi nyo nagustuhan para naman next video natin is ma-improve. Thank you. Bye!